isip ay nagisnan ko ang problema. Hanggang sa kasalukuyan akin pang nakikita, tuloy pa rin ang digmaan, kalat na ang kaguluhan sa Mindanao. Mamamayan doon ay takot ang nadarama. Di malaman kung ano ang gagawin sa tuwid-tuwina. Mga taong walang malay, madalas nang madadamay sa Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang gumanap sa lupa ng Mindanao. Mindanao. Hindi na ba maaawat, hindi na ba masatapos ang solusyon ba digmaan sa lupa ng pangako? Hindi na ba masasakit ang mga kapatid natin sa Mindanao? Hindi na ba masasakit ang mga kapatid natin sa Mindanao? Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang gumanap sa lupa ng Mindanao. Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang gumanap sa lupa